Maganda, magandang araw sa ating mga mag-aaral mula Luzon, Visayas at Mindanao. Ihanda na ang inyong mga isip at katawan para sa isang mabungang talakayan dito lang sa ating asignaturang komunikasyon at pananaliksik sa wika at kulturang Filipino. Ako si Tutor Angel. At ako naman si Tutor Irvin. Tara, sama-sama nating tuklasin ang wika panitikan at kulturang Pilipino. Dahil dito sa Itulay ay agad tayo nga aksyon tungo sa mabisang komunikasyon. Tama! At ngayon nga, tayo ay nasa ika-apat na module na kabilang pa rin sa ating ikalawang markahan. At Tutor Irvin, ano ba ang magiging pagsa natin sa hapon na ito, Tutor Irvin? Ayan, maraming salamat Shooter Angel, no. Ang ating magiging paksa ngayong ngayong araw ay may kinalaman sa sitwasyong pangwika sa larangan ng edukasyon, pamahalaan at kalakalan. Para mas mapagtibay pa ang ating pag-aaral, siguro pinaka mas mainam no na magkaroon muna tayo ng agarang diskusyon kung ano ba ang mga kasanayang pampagkatuto at mga tiyak na layunin natin ngayong umaga ay ngayong hapon paumanhin. Kaya naman Shooter Angel ano ba ang ating mga tiyak na layunin at kasanayang pang pagkatuto. Tama ka dyan, Shooter Irvin. Kaya naman, mga mag-aaral, narito na ang kasanayang pampagkatuto na magiging fokus ng ating pagtalakay ngayong hapon. Sa pagtatapos ng ating pagtatalakay, inaasahan na naipaliliwanag ninyo ng pasalita ang iba't ibang anyo at pamamaraan ng paggamit ng wika sa iba't ibang sitwasyon tulad nga ng mga nabanggit kanina. At bilang sa ating mga tiyak na layunin, inaasahan na una na ipaliliwanag ng pasalita ang anyo ng paggamit ng wika sa kalakalan, pamahalaan at edukasyon. Ikalawa ay inaasahang na ipaliliwanag naman ng pasalita ang paraan ng paggamit ng wika sa kalakalan, pamahalaan at edukasyon. At bilang panghuli ay inaasahang nagagamit ninyo ang angkop na wikang dapat gamitin sa parehong mga sitwasyon sa kalakalan edukasyon at pamahalaan. Ngayon, Tutor Ervin, na mas malinaw na sa atin ang mga tunguhin natin sa ating pagtalakay, mas mainam siguro na alamin natin kung ang ating mga mag-aaral na nanonood ngayon ay merong paunang kaalaman sa ating talakayan. Pero bago yan, tignan muna natin sino-sino na ba ang mga nakasama natin dyan sa ating comment section. Tignan natin kung sino na ang mga present. Ayan, nakikita ko. Uh, present na present na si Jessa M. Amatiaga, grade 12 STEM 11 mula sa MVTS. Ikaw Tutor Irvin, meron ka bang nakikita dyan? Yan, maraming maraming salamat, Shooter Angel. No? Uh, nakikita ko sa ating screen mula pa kanina bago tayo magsimula, nandyan si Ginoong Luis Tala. Si Ginoong Luis Tala ay mula sa Baruya Elementary School, Luba West District SDO, Pampanga. At nag-mention din dito si Jasmine uh, Amadure Pineda. Siguro ang gusto niyang sabihin dito sa salitang up ay para mas makita tayo ng mas marami pang mga tao. Kaya naman mga mag-aaral namin mula mga senior high school, junior high school at kahit mga elementary students. I-share niyo ang ating link para nang sa ay marami rin ang makinabang para sa ating paksa ngayong hapon. Okay? Kaya naman, Tutor Angel, para hindi na natin papatagalin ng ating pagtatalakay, alamin natin ang unang gagawin natin para sa ating bahaging balikan. Bayaan niyong basahin ko ang panuto para sa ating panuto, suriin ang pamagat at dayalogo sa pelikula at sagutin ang mga tanong kaugnay nito tungkol sa linguistiko at kultural na ugnayan na nito sa sitwasyong pangwika. Isulat ang titik ng tamang sagot sa inyong sagutang papel. Okay? So, wag na nating patagalin pa. Ilabas na natin ang ating unang katanungan. Okay? Para sa ating unang katanungan mga mag-aral, inaasahan ko na lahat kayo ay magko-komento para sa ating unang tanong. Okay? Para sa ating unang tanong, bayaan niyo basahin ko. She loved me at my worst. You had me at my best. But binali wala mo lang lahat and you chose to break my heart. Ito ang linyang binitawan ni Popoy sa pelikulang One More Chance. Ang tanong, anong wika ang ginamit sa pahayag? Para sa titik A, variety nang filipino para sa titik b code switching para sa titik c ingles at para sa titik B, tagalog ang inyong sampung segundo, segundo mga mag-aaral ay magsisimula na ngayon. Okay? Pag-isipang mabuti ang inyong kasagutan. Pag-isipang mabuti at alamin kung ano bang titik ang pinakaangkop na gamitin. At dyan na nga natatapos ang inyong sampung segundo. Tutor Angel, meron ka na ba nakikitang mga komento ng ating mga mag-aaral dyan? Ayan, Shooter Irvin, siguro talagang pinag-iisipan nilang mabuti. Halimbawa dito si, si Dina PS mula sa Malingin National High School ng Daan Bantayan, Cebu Province. Shooter Irvin, no? meron tayong nakakasama ngayon mula sa Cebu. Siguro iniisip pa nilang mabuti kung ano talaga ang tamang kasugutan dito. Batay sa ating naging pagtalakay kahapon. At ito na nga, dahil nabanggit natin si Dina, siya ang pinakaunang nagbigay ng kasagutan at ang sagot niya ay Titik B, Tutor Irvin. Tama ba to? Yan, syempre humabol din ang ating mag-aaral na si Charles Daniel A. Ganoy. Nagsagot siya ng Titik B. Yan, maraming salamat Charles sa iyong mahusay na pagsagot. Ngayon, alamin natin mga mag-aaral kung ano ba ang tamang sagot para sa ating unang katanungan. Okay, Tutor Angel, i-reveal na yan. Ayan, at ang sagot nga natin ay code switching. Kung mapapansin niyo mga magaral, okay, mahusay. Salamat Charles sa iyong mahusay na pagsagot. At ganun din si Yasmin. Yan, salamat sa inyong pagsagot. Ang tamang sagot ay, ay walang iba kundi ang titik B, code switching. Sa tanong, mapapansin natin na gumamit ng dalawang wika, ang Ingles at saka Filipino at agarang nagpalit or nag-shift na, mula sa isang wika papunta sa isa pang wika. Kaya naman ang tamang sagot dito ay tama kayo muli, code switching. Okay para sa ating pangalawang katanungan, Shooter Angel, ano ba ito? Ayan, ito na nga ang para sa ating ikalawang katanungan. Gusto ko magkakasama tayo bago ako makipagkita kay San Pedro. Total 7 linggo na lang naman. Isa itong linya mula sa katauhan ni Tatay sa pelikulang Seven Sundays. Alin sa mga kultura ng Pilipino ang mahihiwatigan sa pahayag? A. Ito ba ay close family ties? B. Extended family. C. Pamamanhikan o titik D. Piesta. Ang sampung segundo sa inyong pagsusuri at pag-iisip ay nagsisimula na. Balikan natin ano ba ang kultural na aspektong ipinakikita at sinasalamin ng linya na ito. At tapos na nga ang inyong oras. Tignan natin, Tutor Irvin, meron ka bang nakikitang mga nagpadala na ng kanilang kasagutan sa ating uh, ikalawang tanong, Tutor Irvin? Ayan, syempre nakikita ko pa rin dito na talagang nag siguro ang ating mga mag-aaral, no? Pero na napansin ko na unang nagkomento dito si Charles Daniel A. Gunoy. At ang kanyang naging tugon ay titik B. Okay? So sumagot din si ginoong Jeffrey Dorado. Yan. At, at si Dina PS, ang kanilang sagot ay walang iba, Tutor Angel, kundi ang titik A. Okay? Thank you. Ayan, sige tignan natin, no? Medyo hati ang pulso ng ating taong bayan, pero mas napapansin ko, uh, sila ni Cole Luz ang mag-aaral ko sa Sampagita High School at ang iba pa si Dina PDS ay sumagot ng titik A. Kaya naman tignan natin kung ano nga ba talaga ang tamang kasagutan. Okay? Ayan. So ang pinaka uh, tamang kasagutan ay ang extended Family, So ito ang pinakalumitaw na kultura ng mga pamilyang Pilipino na talagang uh, nakita naman natin no, sa napanood o mal, uh, kung masasabi natin naging sikat na pelikulang Pinamagatang Seven Sundays. Ngayon naman para sa ating susunod na katanungan, Shooter Irvin, ibigay mo na yan. Yan, salamat Shooter Angel. Ano ang nais ipahiwatig ni Tonyo sa pelikulang Kita Kita? Kita Kita nang sabihin niya kay Lea na, alam mo, click tayo. A. Bagay sila. B. Magkaibigan na sila. Para sa titik C, pumindot na sila. At para sa titik D, magkapatid sila. Ang inyong sampung segundo mga mag-aaral ay Ayan, so habang nagingintay tayo ng mga kasagutan ng ating mga mag-aaral, pag-isipan natin mabuti at dito na nga natatapos ang ating sampung segundo. Tutor Angel, mula sa pulso ng ating mga mag-aaral, ano ba ang kanilang mga sagot? Okay, marami nagsasabi dito na titik A. No? Titik A. A ang kanilang kasagutan. At halos lahat no ng mga nagko mula sa ating Facebook uh, page at sa ating YouTube channel ay titik A ang kasagutan. Tutor Ervin, ito nga ba talaga ang tamang sagot? Tignan nga natin kung tama ba ang inyong sagot. Titik A nga ba? Ayan, so paumanhin no, nagkaroon lamang ng ilang uh, technical na problema lalo na sa pagre-reveal ng ating sagot shooter angel pwede mo ba ibalik para sa ating unang uh, choices yan ang tamang sagot mga magaaral ay tama kayo ito ay titik a bagay sila okay ginagamit natin ang salitang click hindi bilang literal no na pinipindot or kundi man ay pagpindot kundi ginagamit natin ang konsepto ng click para ipakita na ang isa o, o ang mga tao na inuugnay sa salitang click ay bagay. Ibig sabihin sila ay bagay sa isa't isa. Meron silang magandang ugnayan at maituturing sila bilang Uh, sila bilang parehas no, ng kagustuhan o pagnanais. Kaya naman, ang tamang sagot, mga mag-aaral, tama kayo. Ito ay walang iba kundi ang titik A. Yan. Tutor Angel, para sa ating susunod na katanungan, ano ito? Ayan, maraming salamat, Tutor Irvin. Ito na nga ang ating susunod, ang ikaapat na tanong. Ano ang ipinahihiwatig ng pamagat ng pelikula ni na Angelica Panganiban at Carlo Aquino na Excess Baggage? A. Bagahing hindi na kailangan. B. Dating kasintahan. C. Lumang maleta. Di sobrang bagahe. Ang inyong sampung segundo ng pagsusuri at pag-iisip ng tamang kasagutan ay nagsisimula na nga. Ano kaya ang pinahihiwatig nito? Ano ang mahihinuhan natin? I-comment nyo na ang inyong mga kasagutan. Tutor Irvin, nakikita ko meron ng mga talagang mabilis sa pagtitipan ng tamang sagot. Ano kaya ang mga pulso ng ating mga mag-aaral dyan? Yan, nakikita ko dito ang masisipag nating mga mag-aaral, lalo na si uh, Jasmine A. Uh, Amudur, Amudure Pineda at maging si Ginoong Jeffrey Dorado at si Charles Daniel A. Ganoy na talaga namang sumusuporta sa atin no, sa pamamagitan ng pagsagot nila at ganoon din si Dina na ang kanilang mga sagot ay A at sa B. Okay, so nagkakaroon ng dalawang ahating sagot sa ating katanungan ngayon. Ko Angel, ano ba ang tamang sagot? Ayan, siguro medyo nalilito sila kung ito ba ay literal o matalinghaga ang kahulugan. Pero ang tamang kasagutan ay ang titik B. So mas higit itong pinakikita ang uh, mga nangyayari, no, o yung mga sitwasyon na maaaring dararanasan uh, ng mga dating magkasintahan na nauwi sa sawing pag-ibig. At para sa ating limang o ikalimang katanungan para sa bahagi ng balikan, Shooter Irvine. Ayan. So para naman sa ating panghuling katanungan, alam ko kasi ang alam ko kasi ang mga mama hirap hirap na hirap sila kapag malayo sila sa kanilang anak. Ito ang linya ni Audrey sa Miss Granny. Anong kultura ng Pilipino ang masasalamin sa pahayag? A. Paghigpit ng magulang. B. Pagpapahalaga sa anak. C. Pagpapahalaga sa magulang. At letter D. Pagtitiis ng hirap ang inyong sampung segundo mga mag-aaral. Bagaman ay medyo na-reveal na natin ang ating sagot, ay subukan pa rin natin itong sagutan. Okay? Yan. So, no, Tutor Angel, meron ka bang nakikita ang mga sagot dyan ng ating mga mag-aaral? Ayan. So habang dumadagdag ang mga nanonood sa rin ngayon, Tutor Irvin, ay nakikita ko, ayan, si Rona from Kalaisan Elementary School, kung hindi ako nagkakamali. At uh, marami, no, sumusunod ang mga kasagutan ng ating mga mag-aaral. At karamihan, nagsasagot ay Titik C. Ngunit may kasagutan din si Nicole Luz na Titik B. So sa makatawid, hati ulit ang pulso ng ating taong bayan sa katanungan na ito. Kaya, Tutor Irvin, ano kaya ang tamang sagot? Kahit na na-reveal na natin kanina, talagang nag-isip talaga ang ating mga mag-aaral at naging hati ang kanilang pananaw. Yan, maraming salamat, Shooter Angel. Kaya naman ang tamang sagot, walang iba mga mag-aaral, kundi ang titik. B yan. Okay, pagpapahalaga sa anak. Okay, mapapansin natin mula doon sa sinabi ni Audrey na merong ugnayan dito ang magulang at ang kanyang anak. At alam na alam natin na ang mga OFW, ang, ang pinakapangunayang daylan kung bakit sila nagtatrabaho sa ibang bansa ay para may ahon sa kahirapan ang mga anak nila at mabigyan ng pinakamagandang buhay no, na, na gusto ng ating mga magulang. Kaya naman, kitang-kita dito ang pagpapahalaga no, ng, ng ina sa kanyang anak. Okay? Maraming maraming salamat po sa inyong mga komento. Kaya naman, para siguro bigyan na natin ng uh, kaalaman ng ating mga mag-aaral, Tutor Angel, sa pinakamagiging paksa natin ngayong uh, araw, maganda siguro na simulan ito sa isang tanong, no? Ano ba ang tanong na iiwan natin sa ating mga mag-aaral? Tutor Angel? Ayan, Tutor Irvin, so nakita natin sa ating unang gawain na nakumusta natin o nailarawan natin ang uh, kasalukuyang kalagayan o ang sitwasyong pangwika sa larangan ng pelikula. At batay dito nakita natin kung gaano talaga napaka makapangyarihan ng tinatawag nating wika no? Gaano ba kalakas ang kapangyarihan nito sa makatuwid uh, hindi lamang uh, hindi lamang sa larangan ng pelikula kundi mas marami pang larangan ang naitutulay no at napapasok ng wika at nababago at nahuhubog ng wika. Kaya naman ngayon Tutor Irvin ay tatalakayin natin ng iba pang larangan o iba pang lente o iba pang sitwasyon kung saan natin nagagamit ang wika. At ito nga ay ang mga sitwasyong pang wika sa pamahalaan, sa kalakalan at sa edukasyon. At uh, Tutor Tutor Kevin, bilang pagsisimula ng ating pangungumusta sa sitwasyong pangwika sa mga larangan na ito, ano ba ang mahalagang dapat na matandaan ng ating mga mag-aaral? Yan, dapat nilang matandaan sa ating magiging paksa ngayong aaraw, ang konsepto ng sinasabi dito ni Boydio. Okay, ano ba ang ibig sabihin ng sinasabi niya? Sinasabi niya na ang kapangyarihan ng wika or tinatawag din natin bilang language and symbolic power ay isang uri ng kapangyarihan na kung saan ay nagpapatatag sa ekonomiya at politika. Okay, mapapansin natin mula doon sa dalawang mahalagang konseptong binanggit ang language at symbolic power. Ibig sabihin mga mag-aral na sa pamamagitan o sa kapangyarihan ng wika ay mas napapatatag natin, hindi lamang ang ating kultura kundi ang in-emphasize dyan ng mga salita, nanjan ang konsepto ng ekonomiya at politika. Okay? Para maisagawa natin yun, kinakailangan nating paunlarin no, ang sistema ng edukasyon at pagpapaga pagpapagana ng sistema din ng paggawa. Okay? Kaya kung mapapansin ninyo mga mag-aaral mula doon sa unang slide no, na pinasent ni Tutor Angel, ipinapakita dito kung gaano ba makapangyarihan ng ating wika na hindi lamang siya basta ginagamit sa ating daily conversation o sa ating araw-araw na pakikipagtalastasan. Maaari din itong pumasok sa ating ekonomiya at politika para mas bigyan tayo ng diin dahil tayo ay pupunta na o tataluntunin na natin ang pagkamusta sa ating sitwasyong pangwika para sa edukasyon, pamahalaan at kalakalan tawagin natin si Tutor Angel para sa pagkamusta. Ayan. So ngayon, ang pinakamalaking tanong na umiikot sa ating mga isipan ay, kumusta kaya ang sitwasyong pangwika sa, sa larangan ng edukasyon, pamahalaan at kalakalan? At para masagot natin ang pinakapangunahin at esensyal na tanong natin ngayon, ay gagamitin natin ang ating huwang tanong. No? Maraming mga tanong ni Juan, kayo ang kumakatawan kay Juan, na bibigyan natin ng kasagutan. Okay? So tunguhin muna natin ang ating pinakaunang huwan tanong ano ang ating unang huwan tanong? Alam mo ba ang laman ng tinatawag natin na Executive Order 210? So tignan natin ano ba ang nilalaman ng napakahalagang dokumento na ito na nagpapakita ng sitwasyong pangwika sa larangan ng edukasyon. So kung makikita natin no, dito sa ating um, paglalarawan. Noong taong 2003, kung babalikan natin sa ating kasaysayan, Tutor Irvin, uh, nilagdaan ng ating dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo at hindi lang nilagdaan, ipinatupad ang tinatawag natin na Executive Order 210 na may pangkalahatang layuni na palakasin ang pagtuturo at pagkatuto gamit ang wikang Ingles sa Batayang Edukasyon sa Pilipinas. Pinapakita rito na napakalaki ng papel na ginagampanan ng wikang Ingles sa panahon ito lalo na sa instruksyon o larangan ng pagtuturo. Ito yung mga panahon Tutor era na sa edukasyon natin partikular sa batayang edukasyon ay mas pinalalakas no ang paggamit ng wikang Ingles sa pagtuturo ng mga mahalagang uh, asignatura o mga mahalagang uh, nilalaman sa ating mga mag-aaral. At bilang patunay, no kabilang sa mga probisyon ng executive order na ito ay una ang pagtatakda na ituro daw ang mga asignaturang matematika at agham, at, agham or yung math and science natin ngayon gamit ang wikang Ingles. Simula yan sa ikatlong baitang or grade 3 at uh, ito ay nasa paaralang primaria or primary education. At bukod dito, Tutor Irvin, iniaatas din ang executive order na ito na gawing Ingles ang pangunahing wikang panturo or yung uh, instruction, yung language of instruction, no? yung wika ang panturo natin sa mga paaralang sekundarya. So hindi lang sa elementary or hindi lang sa primary, itinataas din ito maging sa antas sekundarya. At bukod dito nakasaad o nakapokus din ang executive order na ito na hindi daw maaaring bumaba sa 70% or 70% ng kabuang oras ng pag-aaral sa loob ng silid-aralan ang ilalaan sa pagtuturo gamit ang wikang Ingles. So kung mapapansin natin tutor o no, dito sa executive order na ito binibigyan tayo ng kaalaman o ng pagtanaw na sa mga panahong ito o sa mga taon na ito ay higit na mas pinahahalagahan o mas nakikita nila na mas alamang uh, o mas nakatutulong ang paggamit ng wikang Ingles bilang wikang panturo sa pag-unawa ng mga mag-aaral. Pero kung titignan natin, marami ang mga naging pagtulig um, uh, pagtuligsa no sa executive order na ito dahil naniniwala sila na ang Executive order na ito ay lumalabag sa saligang batas ng ating bansa no particular sa article uh, 14 no section 6 ng saligang batas na sinasabi daw dapat dapat no hindi lang basta dapat may imposisyon dapat nagsasagawa ng mga hakbang ang ating pamahalaan upang ibunsod at puspusang itaguyod ang paggamit ng Filipino bilang wikang panturo. ba? Diba? So sa ito, oposisyon ito doon sa saliga, binabanggit sa saligang batas natin. Kaya ano yung naging, uh, naging epekto, Tutor Irvin, nung nagkaroon ng pagpupokus sa wikang Ingles sa larangan ng edukasyon? Ano ba yung mga natatandaan natin na mga obserbasyon sa ating mga mag-aaral, Tutor Irvin? Yan, so mapapansin natin no, dahil nga ginamit no ang wikang Ingles bilang pangunahing panturo, mapapansin natin na uh, ito rin ang nagpalakas no sa bisig ng ating mga mag-aaral para mas maintindihan nila ang mga paksang may kinalaman sa agham at matematika. Pero Tutor Angel, alam ko na sa panahon natin ngayon ay mayroong naging pagbabago dahil ito'y panahon pa naman no ni uh, ni ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. At malalaman natin sa mga susunod nating pagtalunton sa pag-aaral kung ano ba ang mga ilang pagbabagong na gana. Pero bago tayo dumako doon, Shooter Angel, bayaan mo munang batiin ko ang ating mga mag-aaral na ngayon, na ngayon ay humahabol para sa ating diskusyon. Okay? So nandito sila ah uh, Shimmer Rapang, aking masipag na mag-aaral noong nakaraang session, Shooter Angel. So siya ay masipag sa pag-re-recite noong nakaraan. At nandito rin si Lorenzo Ladit Domingo. At nandito rin ang aking mga mag-aaral mula naman sa City of Bacoor National High School sa Linas, Tutor Angel, si Angel Kate Sampilo, nandito rin si John Kenneth Basa mula sa Grade 9 Justice, at Nakita ko rin ang iyong mga mag-aaral. Nandito si Achilles Akol mula naman sa 7A at, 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 at minensyon niya na ikaw nga raw ang kanyang guru at marami pang iba na mga nanunood sa kasalukuyang panahon. Kaya naman, Tutor Angel, ano ba ang ating tanong bilang pangalawa? And okay, so para naman sa ating huwan tanong bilang dalawa, ano alam mo ba ang kahulugan ng MTB, MLE? Okay, sige nga i comment nyo nga sa ating comment section, ano ba ang, ang kahulugan ng MTB, MLE? Okay, habang iniintay ko, habang naman ko na inipinag-iisipan nyo pa ito mabuti i na natin ang kasagutan, Shooter Angel. Ang ibig sabihin mga mag-aaral ng MTB MLE ay ang Mother Tongue, Mother Tongue Based Multilingual Education. Ito ay naipatupad noong panahon ni dating Pangulong Benigno C. Aquino III or mas kilala bilang dating Pangulong Noynoy -noy Aquino. Okay? So ano ba ang ibig sabihin o pinakalayunin ng MTB MLE? Ang MTB-MLE ay ito yung wika na kung saan ginagamit natin ang wikang panturo ay yung mga tinatawag nating wika or native language or mother tongue ng ating mga mag-aaral. Okay? Sa anong yugto ng pag-aaral? Mula kindergarten hanggang grade 3 ituturo ang mga subject or mga asignatura tulad ng matematika, science sa pamamagitan ng mother tongue na, uh, ng ating mga mag-aral. Okay? So ano ang pinakalayunin kung bakit umusbong ang ganitong uri ng ng programa, no? Makikita natin na sa pamamagitan ng programang ito, mas maiintindihan ng ating mga mag-aaral kung ano nga ba ang pinaka lalo na sa mga asignatura na kung iisipin natin ay talaga namang medyo may kahirapan. Natatandaan niyo pa ba Tutor Angel nung panahon na tayo ay nasa uh, kinder, nung panahon na tayo ay nasa grade 1 at grade 3, hindi ba talaga namang napakahirap no ng mga subject tulad ng science at math meron ka bang ibabahagi Ayan tama ka John shooter Erwin ano talagang um, hindi may pagkakaila ang kahirapan sa pag-unawa ng mga asignatura na ito lalo na kung itinuturo sa ating mga mag-aaral sa wikang hindi nila nauunawaan kaya napakaganda no napakahalagang hakbang ang pagkatatag ng uh, programang MTB-MLE para sa pagpapataas no ng pag-unawa ng mga mag-aaral lalo na sa ating mga mag-aaral na may kanya-kanyang wika o mga sinusong wika o mga uh, unang wika na tinatawag natin Okay? So, ngayon, Tutor Ervinas, na, na, kahit pa paano na ipaliwanag at nailarawan na natin ang ating sitwasyong pangwika sa larangan ng edukasyon, tungo na tayo ngayon sa ating ikatlong huwan tanong na may kinalaman pa rin sa larangan ng edukasyon. So, narito ang ating ikatlong huwan tanong. Paano makatutulong ang wikang ginagamit sa tahanan para sa mahusay na pag-aaral ng mga mag-aaral? So dito naman, uh, iniuugnay na natin yung wikang ginagamit ng mga mag-aaral sa loob ng tahanan at kung paano ito nagiging pundasyon o paano ito nakatutulong para sa kanilang higit pang pag-unawa pag, pag na sila sa formal na edukasyon. So sabi dito, binibigyang diin ni dating kalihim, kalihim ng kagawaran ng edukasyon na si Armin Luistro na ang paggamit ng wika sa tahanan para sa unang baitang ng pag-aaral ay makatutulong upang mapaunlad ang wika at kaisipan ng mga mag-aaral. Mapagpapatibay din sa kanilang kamalayang sosyo-kultural. Kung mapapansin natin, Tutor Irving, sinasabi dito ni Armin Luistro na napaka-crucial o napaka-critical ng paghubog natin sa ating mga mag-aaral kung paano nila nagagamit ang wika sa loob ng tahanan. Kasi, syempre, kung ano ang tinuturo nating paggamit ng wikang ka sa loob ng tahanan, nagagamit o madadala nila yan kapag sila ay nag-aral na. So kung mapapansin natin doon sa mga mag-aral na halimbawa sinanay ng mga magulang na magsalita ng uh, purong wikang Ingles, no? kahit sa mga simpleng conversation o pakikipag-usap, tapos hindi natin napalakas yung kanilang wikang Filipino kung paano sila nakikipag-usap sa wikang Filipino kapag sila ay pumasok na sa paaralan at dahil meron tayong mga asignaturang gumagamit ng wikang Filipino, mas nakikita natin na nahihirapan sila sa pagsabay sa mga asignatura na ito. Kaya ano ang mahihinuha natin dito o ano yung malalagom natin dito? Na dapat, no, ang mga mag-aaral natin, lalo na tayong mga Pilipino, mainam at mas mahalaga na mapalakas natin ang paggamit sa mga bata, hindi lamang sa wikang Ingles, kundi maging sa wikang Filipino. No, yun kasi yung medyo uh, balintuna sa bansa natin no? kasi ang ang kaisipan ng mga magulang or karamihan hindi naman lahat Tutor Irvin ano pero marami akong mga naririnig halimbawa may mga uh, may mga kakilala ko na tinuturuan daw nila maging English speaking ang kanilang mga anak kasi tunog social 'di diba? Kung baga, ganoon ang pagtingin nila sa wika, na kapag mahusay ang bata sa wikang Ingles, ah, uh, tinitingnan nila iyon bilang mas angat sa usap usaping ekonomikal. Pero hindi po dapat ganoon ang maging pagtingin natin sa wika. Kasi iisipin natin, babalik tayo doon sa kahalagahan ng wika sa pag-unawa ng mga mag-aaral sa mga asignaturang pinag-aaralan uh, nila pag sila ay pumasok na sa isang formal na edukasyon. Kaya, um, mas maganda kung talagang napapalakas natin ang unang wika muna o ang, kung anumang unang wika ng mga mag-aaral at ang wikang Filipino at saka ang wikang English. Walang mas angat na wika. Maaring lahat ito ay mapalakas nila at nagsisimula ito, sabi nga, sa loob ng tahanan. ba? Diba? Tutor Irvine At ito nga, sabi pa na dinadagdag pa ng DepEd, CHED at ng KF, uh, KWF or Komisyon sa Wikang Filipino na nakatutulong sa mga mag-aaral upang higit nilang malinang at mapalaganap ang unang wika, gayon din ang wikang Filipino kasabay ng pagkatuto ng Ingles upang mas maunawaan nila ang mga aralin na pinag-aaralan. Okay, so ngayon, Tutor Ervin. Tapos tayo sa ating Uh, larangan ng edukasyon. Ngayon naman ay kumustahin natin ang ating sitwasyong pangwika sa larangan naman ng pamahalaan. Ano naman ang ating ikaapat na huwan tanong, Tutor Erwin? Yan, bago tayo dumako sa ating uh, huwan tanong bilang pang-apat, bayaan mo muna, Tutor Angel, na batiin ko rin ang mga bagong dating nating mga mag-aaral. Uh, si Sally Isidro, siya ay mula pa sa 11 Calaw Yum, San Crins... Crins San Cristobal High School subject teacher Sir Ke Sir Kevin Eguno. Yan hello po. Yan po. Okay po. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo pong uh, panunood. Okay, para po sa ating uh, pagtulunton no para sa susunod nating a uh, diskusyon, pag-usapan natin ang uh, usapin naman ng pangwika or kumusta ang sitwasyong pangwika sa pamahalaan. Okay? So ano ba ang kaganapan sa usapin ng pamahalaan? Ito ay noong panahon ni uh, Pangulong Corazon si Aquino, makikita natin na naging pangunahin sa kanya ang pagpapatupad no ng iba't ibang antas ng wika kung paano natin gagamitin ang wika sa sangay ng pamahalaan okay so noong panahon niya ibinigay niya or ginawanya niya ang atas taga tagapagpaganap bilang 335 series of 1988 na kung saan ang pinakapangunahin nitong layunin ay mapagyabong yung wika lalo na sa usapin ng pamahalaan. Ano pa ba yung ilan pa na dapat nating bigyan pansin dyan? Pwede bang a uh, paki-next po. Yan, okay. So, kung halimbawa iisipin natin, no, bakit ba yun ang pinakalayunin ni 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 pangulong uh, Cory Aquino sa usapin ng pagpapalaganap ng wika sa pamahalaan. Mapapansin natin na ang mga government agency, malaki ang ginagampanan nila sa usapin ng pagsasaayos ng sistema na meron sa ating bansa. Kaya makikita natin na mahalaga na ang gobyerno ang pangunahing nagbibigay ngayon ng uh, ng pagkakataon para sa ating wika para mas mapagyaman ito at mas mapagtibay. Pero meron pa tayong iba pang mga sitwasyon na dapat nating bigyan ng kanilang pansin. Okay? Para sa ating huwan tanong bilang lima, Shooter Angel, paano ba natin mas mapapa, mas masasabi no, na talagang ang wikang ginagamit sa pamahalaan ay talagang pinapalaganap dito yung pagpapayaman ng wika? Ayan, Shooter Irvy, no. So ang ating huwan tanong bilang lima, alam mo ba kung anong wika ang ginamit ni Pangulong Noynoy Aquino sa mga naganap na State of the Nation Address or SONA? So ito, isa ito sa mga napakahalagang gawain ng ating pamahalaan na talagang inaabangan ng taong bayan. Kaya crucial o kritikal ang paggamit ng wika dito. Dahil hindi lang mga piling tao, no? hindi lang mga bilang na tao ang nakakapakinig at nakapapanood dito. At sa pinakalayuni ng SONA no? na maibalita o maipahayag ang kasalukuyang kalagayan ng ating bansa, napakahalaga na ang gagamitin nating wika ay ang wikang nauunawaan ng ating taumbayan o ang wikang nauunawaan ng ating mga kapwa Pilipino. Kaya napakagandang simulain ni Pangulong Binigno si Aquino dahil mapapansin natin na sa kanyang mga naganap na mga State of the Nation address ay kitang-kita natin ang pagpapahalaga niya sa ating sariling wika, ang wikang Filipino at ito ang kanyang ginagamit no sa kanyang mga uh, pagpapahayag ng SONA. At ayon sa kanya, mas makabubuti na maintindihan ng mga ordinaryong mamamayan ang kanyang sinasabi. At talaga namang totoo ito. Na no, bilang Pangulo, napakahalaga na magkaroon ng katagumpayan ang pagpapaalam o ng pag-uulat mo ng mga nagawa mo o ng mga nangyari sa ilalim ng administrasyon mo sa ating mga mamamayan. Kaya dapat ang wikang gagamitin natin dito ay ang wikang Filipino. Kasi ito ang naunawaan ng ating taong bayan. So kapag naunawaan nila, ang wikang ginamit, mas nauunawaan din nila ang nilalaman ng iyong mga sinasabi. At kapag nauunawaan nila ang iyong sinasabi, mas magiging uh, mauunawaan nila o mas magkakaroon sila ng pagsusuri kung ano ba kung o magkakaroon sila ng mas tamang reaksyon tungkol sa iyong mga uh, naiulat o naibalita sa taong bayan. Ayan. So ngayon, Tutor Irvin, na kumusta na natin ang sitwasyong pangwika sa edukasyon maging sa pamahalaan. Mahalaga rin siguro na makumusta naman natin ang sitwasyong pangwika sa larangan naman ng kalakalan. At ano ang ating susunod na huwan tanong para dyan, Tutor Erwin? At dyan nga pumapasok ang ating huwan tanong bilang pang-anim. Ang ating huwan tanong bilang pang-anim ay may tanong na ano nga ba ang BPO. So alamin natin ngayon kung ano ba ang kahulugan ng BPO. Okay? So alam ko na sa panahon natin sa ngayon at kahit pa noong mga nakaraang mga dekada, Nakikita natin na talaga umusbong ang konsepto ng BPO, okay? So ano bang ba ibig sabihin ng BPO? Ibig sabihin, ito yung tinatawag natin na business uh, processing outsource uh, outsources okay so malalaman natin ibig sabihin dito pumapasok yung tinatawag nating mga call center okay so ano ba ang pinakalayunin ng BPO sa panahon natin sa ngayon nakikita natin na dahil sa pagbabagong nagaganap sa mundo nagkakaroon din ng pagbabago sa usapin ng pakikipagnegosyo no makikita rin natin dito na mayroong pagbabago sa usapin ng trabaho lalo na sa mga Pilipino bagaman sa isang call center isang call center or BPO company alam natin na ang naing wikang ginagamit dito ay ang wikang dayuhan. Okay? Bakit? Dahil ang mga kliyente ng, na ating sinaserve or pinaglilingkuran ay syempre mula, mula din sa mga dayuhang bansa, okay? Pero hindi ito nagiging hadlang no para masabi natin na natatabunan ang wikang Filipino, no? Kasi meron na rin namang mga bahagi ng mga BPOs na kung saan ang pinaka ginagamit na wika ay ang wikang Filipino. Pero syempre, majority o mayorya pa rin ito ay gumagamit ng dayuhang wika. Ngayon, mas palalimin pa natin ito sa ilan pang mga uh, punto o konsepto na dapat nating uh, alamin ngayong hapon okay sa mga tanggapan ng malalaking kumpanya na tinatawag natin na multinational companies wikang Ingles din ang higit na ginagamit. Kasi mula dun sa concept ng multinational, ibig sabihin, wika, uh, ito ay nanggaling sa iba't ibang mga bansa. At dahil ito nanggaling sa iba't ibang bansa, ang pangunahing wika na iintindihan nila ay yung tinatawag natin na uh, global language. Ito nga yung tinatawag natin na English. Okay? Sa mga press release na inilalathala sa mga social media, maging sa print advertisement tulad ng broadsheet magazine, ito rin ang pinakapangunahing ginagamit sapagkat mas malawak ang uri ng consumer ang kanilang target at hindi lamang nakatoon sa mga Pilipino. So yun ang pinakalayunin talaga kung bakit wikang Ingles o hindi man ay wikang Banyaga ang ginagamit. Kasi di ba, ang, pinaka, ang pinakalayunin natin sa usapin ng kalakalan ay makilala tayo no, globally. Hindi lamang, uh, hindi lamang locally. Ibig sabihin, hindi lamang sa Pilipinas. Kundi makilala din ang ilan sa mga produkto na meron tayo at magkaroon ng tinatawag na borderless no country ibig sabihin sa pamamagitan ng wika ay mapapalaganap natin ang kalakalan at mas nalawak yung range ng ating mga nasasakupan na o kundi man ay napagbebentahan ng ating mga produkto okay kaya kung iisipin natin talagang malaki talaga ang naging impact no ng wikang ingles sa usapin ng kalakalan ngayon na nalaman natin ng ilan na ilang mahalagang sitwasyong pangwika may kinalaman sa edukasyon, may kinalaman sa pamahalaan, may kinalaman sa kalakalan, makikita natin dito na ang pinaka layunin lang naman nito ay gamitin natin ang ating wika para ito'y mapagyaman, mapagyaman, mapagyabong at higit sa lahat ay mapaunlad. Okay, kaya naman Shooter Angel, malaki ko ito na ang tamang panoon 'no para uh, mapagyaman natin at malaman natin kung gaano pa kahusay ang ating mga mag-aaral sa pamamagitan ng isang gawain. Okay? Ano ba ang gagawin nila ngayon sa bahagi ng pagyaman? Ayan, Shooter Irving, talagang naging makabuluhan ang ating pagtalakay at upang mas mapalakas natin ang mga natutuhan ng ating mga mag-aaral tungkol sa sitwasyong pangwikas sa edukasyon, pamahalaan at kalakalan, narito ang ating gawain. Nais kong o nais namin ni Tutor Irvy na kilalanin ninyo kung ano ang uri ng wika ang inilalarawan sa bawat bilang at isulat niyo o itipon niyo o itype niyo sa ating comment section ang ating mga o ang sa tingin ninyo na tamang sagot sa bawat katanungan. So gamitin niyo ang inyong mga natutuhan sa ating naging talakayan para mapili ang tamang kasagutan. Ayan. So handa na ba ang ating mga mag-aaral mula sa ating senior high school? Kung handa na kayo, ihanda na ang inyong mga isip, ang inyong mapanuring pag-iisip para sa ating gawain na ito. Ayan. So kung handa na, pwede bang comment sa ating comment section ang hashtag G na ako. Tignan nga natin, Tutor Irvin, i-comment na ang hashtag G na ako para sa ating pagsagot. Ayan. So handang-handa na nga ang ating mga mag-aaral. Meron pa dito itong mga pumapasok mula sa New Era High School, no? At uh, still watching pa rin si Adnelisa Alcalde mula sa Sampaguita High School at handang-handa na nga talaga sila sa pagsagot sa ating gawain. Kaya naman, narito na ang ating unang katanungan. Patuloy na nagagamit ang wikang Filipino, ngunit ang umiiral na wikang ginagamit sa mga komersyo at negosyo ay nananatiling patlang. A. Dialekto, B. Filipino, C. Ingles, D. Tagalog. Ang inyong sampung segundo ay nagsisimula na para sa ating o oh, sa inyong pag-iisip at pagsusuri ng tamang kasagutan. Ito, binigyang pansin at binigyang uh, diin sa atin ito ni Tutor Irvin kung ano nga ba ang talagang umiiral na wika pagdating sa larangan ng kalakalan. Ayan, tapos na ang sampung segundo at tingnan natin, Tutor Irvin, meron ba kayong o oh, meron ka bang nakikitang mga sagot sa ating comment section? So, sa kasalukuyan siguro talagang pinag-iisipan ito ng ating mga mag-aral. At pero meron na nga tayong unang naging uh, naging unang sumagot no nandito si John Kenneth Basa. Ito ay mag-aaral ko. Ang kanyang sagot shooter angel ay titik D. No, titik D ang kanyang nakuhang sagot. Okay? habang nag-iisip pa siguro ang ating mga magara, Shooter Angel, maaari na siguro nating uh, ilabas no ano nga ba ang tamang sagot para sa ating bilang 1. Nandiyan na din, nagsagot na rin pala si Dina PS, Shooter Angel. Ang kanyang sagot ay Titik A. Ayan, sige. Uh, medyo nag-iisip pa talaga ng mabuti ang ating mga mag-aaral. Pero, itignan na natin kung ano ang tamang sagot. So, para sa ating uh, unang tanong, ang tamang sagot ay ang titik C, ang Ingles. Diba ito'y binigyan, binigyan din ni Tutor Irve na bagamat na nagagamit pa rin sa ibang mga bahagi ng kalakalan o bahagi ng mga negosyo sa Pilipinas, ang wikang Filipino, mas makikita natin na mas umiiral o mas uh, ginagamit sa lalo na sa mga malalaking kumpanya o mga multinational companies at mga BPO ang wikang Ingles. Kaya ang tamang sagot ay t -t -t C. Tutor Irving, dako na tayo sa ating ikalawang tanong. Okay, yan para sa ating pangalawang katanungan, para sa tanong, ang wikang nananaig sa merkado sa mga pabrika at sa mga ga pagawaan. Okay? Ano ba ang wika na kadalasan nating na naririnig sa usapin ng merkado, pabrika at pagawaan? Para sa titik A, dialekto. Para sa titik B, Filipino. Para sa titik C, Filipino at Ingles. At para sa titik D, Tagalog. Ang inyong sampung segundo mga mag-aaral ay magsisimula na ngayon. Okay? So maaari nyo na rin i-comment ang, inyong comment, ang inyong sagot no, mula sa ating tanong bilang pangalawa. At dyan na nga natatapos ang ating uh, katanungan no, or kundi man ang ating sampung segundo. Tutor Angel, ano ba ang pulso ng ating mga mag-aaral? Ayan, Kita natin dito talagang uh, nag-iisip pa sila. Siguro medyo um, nakalilito ang mga pagpipilian no? at ang uh, katadungan na ito. Pero dito may sinagot na si John Kenneth Basa C. Si, at may tandang pananong, so hindi siya sigurado. Gayun din si Dina P.S. Ang sabi niya, titik si Dow. Tutor Irving sige nga, uh, tapusin na natin ang pagkalito nila. Ano ba ang tamang kasagutan sa ikalawang sa ik tanong natin? Yeah. Sa ikalawang tanong natin. Yan, salamat Shooter Angel. Ang tamang sagot para sa ating pangalawang bilang ay walang iba kundi ang titik yan. Filipino, sapagkat makikita natin mga mag-aaral, uh, ang usapin ng merkado, pabrika at sa sino ba yung mga mainstream, bak sinabing mainstream, sino yung mayorya ng tao na nakapaloob sa merkado, pabrika at pagawaan? Okay, sila yung mga uh, mga manggagawa at ang mga manggagawa ay ang ginagamit nilang wika dito ay yung wika natin. Ito yung wikang Filipino. Kaya ang sagot mga mag-aaral ay titik B. Kay maraming maraming salamat pa rin sa inyong mga komento at mga sagot para sa ating bilang pangatlo, Tutor Angel. Yeah, para sa ating ikatlong katadungan, sa mga naiisip na sari-saring panghikayat tulad ng mga uh, ating mga kandidato tuwing sasapit ang eleksyon na mga pinapatugtog nila ang mga jingle. Anong wika ang kadalasang nakapaloob dito? Yung mga napakikinggan natin tuwing eleksyon. Ito ba ay A formal, B di formal, si Balbal na Salita o Titik di Dialectan. Ang inyong sampung segundo ay magsisimula na. So dito may paglalapat nung naging pagtalakay natin nung mga nakaraang linggo tungkol sa antas ng wika. So ano kaya ang ginagamit ng mga politiko na ito? Tignan natin, Tutor Irvin. Meron bang mga kasagutan dyan ng ating mga mag-aaral? May nakita kong unang nagtipa ng kanyang sagot. Si Rose Ikayan Diamante. Napakaganda naman ang apelido ni Rose. Ang sagot niya ay titik B. D for man. Tignan natin kung damang sagot ang, at tama ang kanyang kasagutan. Okay, so tama. Uh, ang tamang sagot ay ang titik C, si Balba na salita. Pero kung susuriin natin, Tutor Ervin, no, maaaring maging tama din ang sagot ni Rose Diamante na titik B. Sapagkat ang mga balbal na salita o ang mga balbal na wika ay maaari nating mapasailalim sa kategorya na tinatawag natin na di formal na wika. Kaya pwede rin nating tanggapin ang sagot na titik B o ang titik C. Yan, ang ating ikaapat na tanong, Tutor Irvin. bagay mo na yan. Okay, yan. Para sa ating pang-apat na katanungan, patuloy na nagagamit ang wikang Filipino, ngunit ang umiiral na wikang ginagamit sa mga komerso, negosyo, pamilyan ay the at direct selling at production production line ay nananatiling patlang a formal b di formal c balbal na salita at d pampanitikan. Okay? Basahin mabuti ang katanungan at subukan o tangkain na sagutan ito batay sa inyong pagkaunawa sa ating tanong. Ang inyong sampung segundo ay natapos na. Okay. Ngayon, mga mag-aaral, kung mapapansin ninyo, dahil ito'y nakapaloob sa komersyo, negosyo, pamilihan, direct selling, at production line, ano kaya ang wikang ginagamit dito? Yan, ito ay walang iba kundi ang D for Okay? Kasi kung iisipin natin ang komersyo, negosyo, pamilihan, direct selling at production line ay hindi naman kinakailangan ng sobrang formal na paraano ano ng pakikipag-usap. Ibig sabihin, ang ginagamit lamang dito natin ay yung konsepto ng pakikipag uh, conversation o oh, kundi man ay yung daily basis natin na paraan ng pakikipag-usap. Okay? So yun ay pumapasok sa konsepto ng di formal. Okay? Para sa ating panglimang katanungan, Shooter Angel, ano Ayan. pa ang ating panglimang katanungan? Yan, para kumpletuhin at gawing ganapang inyong pagkatuto ngayon, ito ang ating ikalimang katanungan. Ito ang wikang ginagamit ng malalaking negosyo upang mahikayat na tangkiliki ng kanilang produkto. At yung mga madalas nating nakikita o nababasa sa mga uh, pamilihan na ito, malalaking negosyo kung, uh, bilang partikular. A, big sale. B, bagsak presyo. C, Pwede utang. O di, buy one, take two. Tignan natin, ang inyong sampung segundo ay magsisimula na para sa inyong mapanuring pagsagot sa ating ikalimang katanungan. Ayan, isiping mabuti. At tapos na nga, ang sampung segundo. Ano kaya no, yung madalas nating nababasa sa mga malalaki ha? Ah, tandaan natin, malalaking negosyo. Hindi lamang basta maliliit, kundi yung mga malalaking negosyo, malalaking shop, na madalas ay nakikita natin sa mga mall. Ano kaya ang nakikita natin dyan? Ah, Tingnan natin. Ang tamang sagot, may nakita kong nagsagot sa ating comment section ng titik A. Puro titik A. Tama nga ba? Magaling! Tama! Ang madalas nating nakikita ay yung napakalaking mga salitang big sale. At ito ang nakahihikayat sa mga mamimili na tangkalikin ang kanilang mga produkto. Kaya naman, binabati ko ang lahat ng ating mga mag-aaral para sa matagumpay na pagsagot sa ating bahagi ng pagyamanin at nakatitiya kami ng Tutor Irvin na talagang may natutuhan kayo pagdating sa pangungumusta ng sitwasyong pangwika sa larangan ng edukasyon, ng uh, pamahalaan at ng kalakalan. Kaya naman, Tutor Irvin, ano ba ang iiwan nating gawain sa kanila na gagawin nila sa kanilang mga tahanan? Yan maraming maraming salamat po sa inyong mga naging sagot no para sa ating uh, karagdagang gawain para nang sa gayon ay uh, malinang nang ninyo yung konsepto ng uh, self learning kaya naman kayo ay iiwanan namin ng karagdagang gawain para sa ating panuto, sumulat ng spoken word poetry kung paano nagagamit ang angkop na wika sa iba't ibang larangan. Batay sa pahayag na nakasulat ng itim na tipo, bumuo ng sariling pamagat nito at ipaliwanag. Okay, ito ang pamagat ng ating, or kundi man ito yung paksa ng ating spoken word poetry. Batay sa inyong karanasan, patunayan na malawak na ang paggamit ng wikang Pilipino sa pamahalaan, edukasyon at kalakalan. Okay, so ito ang format ng inyong magiging uh, pagsasagot. Okay, so paumanhin, bagaman hindi namin na ipapaskil ang ilan sa mga nakakapagpasa sa amin, bayaan ninyo sa mga susunod na mga episodes natin, lalo na sa week 5, ay ipapaskil namin ito para nang sa gayon ay Makilala naman kung sino ba ang mahuhusay nating mga mag-aaral lalo na sa usapan ng pagbibigay ng nila ng effort no sa uh, paggawa para sa ating karagdagang gawain. Kaya naman mga mag-aaral maraming maraming salamat no sa inyong oras, sa inyong uh, pagkakataon no para matuto ngayong uh, hapon. Uh, Kitang-kita talaga namin na kayo ay interesado para sa ating paksa no. Kaya naman Sister Angel, ano ba ang masasabi mo para sa kanila? Ayan, maraming salamat sa ating mga mag-aaral, mga mag-aaral, mga um, magulang at mga guru natin na nanonood ngayon. Huwag na huwag po natin kalilimutan na i-like at i-subscribe ang DepEd uh, channel at ang uh, YouTube channel at ang Facebook page ng DepEd Tech Unit para kayo ay manatiling updated sa mga itulay e tutorial sessions natin. At muli, ako si Tutor Angel. At ako naman po si Tutor Irvin. Huwag din po natin kalimutang panoorin ang susunod na mga tutors natin. Dito po pumapasok si Tutor Mina at Tutor Roxy para po sa asignaturang Filipino sa Piling Larang Academic. Okay? So, yan po ang kanilang magiging paksa ngayong ahapon. Kaya naman panoorin po natin sila katulad po ng ginawa po ninyong panonood sa aming session. Kaya muli, magandang hapon po sa inyong lahat at paalam! Paalam!